YouTube channel. So for today's video, may panibagong video na naman tayong gagawin. And for today's video, ang part 2, mukbang biscuit with dalgona. So yan. Yan. Super excited na ako. And then, simulan na natin. So yan. Una na natin yung bubuksan is ang Choco Dalgona. So, hindi ko maagong dahil punong-puno. For the chika. Ayan. Wow! May siyang cookies. Kasi siyang crumbled cookies milkshake. Sarap, guys. So, the next one is avocado. Mama's favorite flavor. Wow! Tikman na natin. Lasa siyang mango with avocado milkshake. Sobrang sarap na. Last one is blueberry. My favorite flavor or color. Yeah. Open. Hindi pala maasim na. Yung paano siyang milkshake na may maasim. Tapos siya parang gamot. Yan, and taste na natin. Hindi naman maasim. One is ito, Super Delight. Give me the scissors, please. Cookies na parang ito. Sarap! Sarap, guys! Banana cream. Daamoy hulangan. Twist, lick, and eat. At kung gusto niyo po ng mga dalgona, pa-message na lang po kay Ate Jaya Mirando dito po. And then, hindi lang po ito ang mga flavor ng dalgona. May marami pa pong iba. At favorite flavors niyo po ng biscuit ay paki-message na lang po si Ka Efren Mirando sa Facebook po. Ito po. At dito na nga po nagtatapos ang aking video. Kung di ka pa na-subscribe sa aking channel, subscribe na yan.